wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once in the year, it is not thought amiss to visit a neighbor and sing out like this of friendship and love, good neighbors above, and peace and goodwill the whole year around. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. I can see his pipe and topper as they lie there in the snow. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? I've been asking Ma and Papa, but they said they didn't know. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Only yesterday I met Jack Frost and knew there'd be a storm. So I lit a little fire just to keep my snowman warm. Did he slide back home to Snowland to become an Eskimo? Where did my snowman, now there is no man, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, IFM. Oh, anak, kung papipiliin ka ng isang palabas, anong gusto mong panoorin? Boxing o Miss Universe? Siyempre, Tay. Boxing. Talagang lalaki yung anak ko. Astig na astig. Boxing ang gusto. Ay, siya nga pala. Bakit nga pala boxing ang gusto mo? Eh kasi, Tay, mas masarap ang katawan ng mga boksingero. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, huwag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. Hihing. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Mahipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay! 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Merry Christmas! Oh, mga kolokoys, tigilan ang bisyo! Mag-8-8! Meron ba sila yan? Tayo ang original yan! Joke, joke, joke! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Nangipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay! 1 plus 1, Magellan. 2 plus 2, Lapu-Lapu. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. 8-8 Pastor! Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na! O sige, kaya
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa sweet. Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sa'yo, hindi ito magbabago. Ikaw ang aking buhay, ang ligaya ko sa tuwing nalulungkot. Kapag kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal na alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pamahal. Walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal alay ko sa'yo, nang hanggang magpakailan pamahal. Ang Pasko'y araw ng puso
so near, trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. I remember when the times we used to spend, walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, the wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Without you, Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time. I need you by my side. Hold me tight and don't let go. Let go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. IFM ay aking best friend. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na. Malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y
magdiriwang. Ngunit sa puso ko ay may malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na Pasko.
Idol, sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak-tak-tak, sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam, achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 6:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Daddy shark, Daddy shark, Daddy shark. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark. Let's go hunt doo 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 doo. Let's go hunt doo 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 doo. Let's go hunt doo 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 doo. Let's go hunt. Run away doo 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 doo. Run away doo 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 doo. Run away doo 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 doo. Run away. Safe at last doo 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 doo. Safe at last doo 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 doo. Safe at last doo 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 doo. Safe at last. It's the end doo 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 doo. It's the end doo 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 doo. It's the end doo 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 doo. It's the end. Estamos en vivo. Sube, sube, sube el mic, mic. Que vamos, que vamos, que vamos pa' la gozadera full, baby. Shake it, shake it,
shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 tú la ves. Cómo hace lo suyo, tú la ves. La zona destroza, que esto es otra cosa. Esto es pa' toda la beba que se pone rabiosa. Es tan peligrosa con la curva nitrosa. Se cae la casa cuando ella rompe la losa. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 dale duro. Te pone bien loca cuando a ti te toca. Tú a la sandunga en ese bumper te choca, choca. Tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, flow, nos matamos con el shake it, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 tú la ves. Cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá, la nalga para atrás, tra, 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 tra. Ahí es que va a apretar, echando eso para acá, la nalga para atrás, tra, tra, tra. Con tu y jean siente altura y cuando le roza el booty, le tiro sustancia más caliente que churi. Ella es otro level cuando me lo mueve. Soparle rafagazo sin llevar una nueve. Se explota como un peine y explotó como un largo. Me debe la pista y su cintura la embargo. Le gusta la pesca porque es una fresca. Si tapa el bailoteo que se come este pargo. Shake it, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 tú la ves. Tiene una sandunga en esos pies. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 fuimos. Que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a ver cómo lo sostiene. Que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a ver cómo lo sostiene con el shake it, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 tú la ves. Como ya te vira al revés. Y en la zona es el Daddy Yankee, el rey del micro. En la impro, como me filtro, por eso chistro. DJ Urba, vamos pa' la, vamos pa' la rumba. Oye, Rome, que pa' esta liga no se asomen. One take. Best friend. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the
into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. Only you saw what I can see. You'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know, you don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. Na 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 na. Na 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 na. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know you're beautiful. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. Only you saw what I can see. You'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know, you don't know you're beautiful. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Ang tanggap pula ng T-Love Life to. Apuyat ni. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng mochi gamis, mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:13 na!
That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Ang nag-iisang best friend ng radio station niya sa balat ng radyo ay FM Dagupan, Dugatan! Isang maulang umaga sa inyong lahat, mga best friend! Kahit na inuulan ang ating thank God it's Friday, it's okay. Dahil makakasama mo ang programang Ay sa Umaga. Hanggang alas 11 yan, mga best friend. Kaya naman, kumapit ka ha. Kumapit ka dyan sa kinalalagyan mo ngayon. Kumapit ka dyan sa akap-akap mo ngayon. Ay, wala siyang kayakap. Yun yung pakit sa umaga, no? Yung wala kang kayakap. Bakit kasi hindi ka tumabi sa nanay at tatay mo? Nang sa gayon, meron kang kayakap, best friend. Speaking of malamig na umaga, mga best friend, ingat tayo ha. Huwag tayong magpapabasa. At etong siya bagyong Salome, mga best friend, ay nananatili pa rin na tropical storm. At ang kanyang lakas ay binabaybay po ang karagatang sakop ng Zambales at Bataan, mga best friend. Uy, kahit na Zambales yan, sabi nila. Aha. Para sa mga wag na po kayong papalaot, no? Mahirap yan kasi merong gale warning na Totoo nakataas, mga best friend. Anytime pwede pang mabago, di ba? Yung takbo nito. Kaya ingat-ingat po tayo. Huwag po tayong pakampante. Oo, dahil best friend Dado Cancionero, taglay nito ang 65 km per hour. At syempre, merong pagbugso na 100 km per hour. Ngayon nakataas po ang tropical cyclone signal number 2. Ang Bataan, Southern Zambales, habang nasa signal number 1 naman ang Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Cavite, Batangas at ang mga natitirang bahagi po ng Zambales at Hilagang Occidental, Mindoro. Ayan. Uy, wala man tayong signal warning, no? Pa rin yan, malapit pa rin yan sa atin. Tama, Bataan Medyo, na yan, inaasahan na sa Sabado pa po yan aalis. Kaya iba yung ingat para po sa ating lahat, mga best friend. Medyo malakas ba, best friend Dado? Malakas, sobrang lakas. Nabasa to Hindi naman malakas. Actually, ngayon medyo humina na siya. Aha. Pero dun sa amin kanina, palabas ako ng bahay, ayan, lakas. Pero nawala na siya around 4. Wala na. Kasi umuulan siya, best friend. Kagabi pa lang umuulan na. Then around 4, ayan na, medyo nawala na. Kasi nakalabas ako ng bahay nang walang ulan. Buti na lang. Grabe, mali pala timing ko. Ako, God is good talaga. Kahapon kasi. Alam mo kahapon? Bakit kahapon? Yung talagang malapit na ako dun sa gate ng bahay. At saka umulan. Wow, God is good, diba? Ang masaklap nung malapit ka na sa gate ng bahay, na pagtanto mo, nakalak pala yung gate ng bahay, umulan, di ba? Hindi naman, grabe to. Eto good news. Dahil dito sa Pangasinan, marami nakatanggap ng Seal of Good Governance. Wow, tama ka dyan. Isa na dyan ang Kalasyaw at San Carlos City. Uy, speaking of Kalasyaw, bakit? Ayan sa darating na Puto Festival. Wow! Naku, best friend, isa sa kanilang pinagmamalaki ang pagkakaroon ng bid sa Guinness World Book of Record. Uy! Ng record na biggest mosaic gamit ang Puto Kalasyaw. Uy, inaasahan natin yan. Tama ka dyan. Tandaan natin, best friend, probinsya natin ang nakataya dito. Meron di ba palapit na Mr. and Miss dyan, Puto Kalasyaw. Susot na lang yung puto, tarot. Susot pa na lang yung puto. Di ba yun yung pantakip? Pwede. Ang sagsag ka ito laman. Uy, naasahan natin, mga best friend, na aariba ang pagsungkit ng Kalasyaw dyan sa Guinness Book of World Record, mga best friend. Sa tingin ko naman, kayang-kaya yan Kayang-kaya diba? Ang daming puto dyan. Tama. Naku, uy, best friend ha. Araw po ngayon ng November 10 at sa araw ng bukas,
Agaw na Sabado, best friend, alas 6, kabosan niya hanggang alas 10. Alas 6, Sampuran minuto, best friend, yun anday kuryente dyan sa Nasinto, tan dyan San Fabian, all areas na. Tan syempre, 11 a.m. to 12 noon naman, 10 minutes din sa parehong lugar. Araw ng bukas yan. Ayun, ready na tayo mga best friend. Thank God, it's Friday kasi eto, mahaba-haba yung mga bakasyon, grande ng mga best friends natin. Talagang nasagot na yung dasal ng mga best friend nating tamad. True lalay, dahil sa pagsapit ng November 2017, hashtag walang pasok. Pero sa Dagupan, wala pa pong idinedeclare na walang pasok dito mga best friend. Dahil po yun sa pagdiriwang ng Eugenio Perez Day mga best friend. Itong araw, tiba-tiba itong mga to. Pwede bang pati yung mga papasok din sa kanilang mga trabaho, tiba-tiba rin. Oo nga, usama nyo naman kami. Kasi dineclare na ng dollar rin yun, di ba? Ayan, bongga sila. 30%. Meron silang 30% na matatanggap. 30% best friend. Kaya naman ngayong araw, i-text mo na kami sa aming iText line. 0949-614-0306. At syempre, like mo na po ang aming official fan page at IFM Dagupan. Ayun. Mga best friend, ako po si best friend Ella Lambiñara. At ako naman si best friend Dado Cancionero. Kasama sa isang umagang masigla programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist?
thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke, everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin mang dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng mga
Lolo Octavio, Lolo Octavio! Oh, Zita, bakit? Knock-knock! Who's there? Chandelier! Chandelier who? Chandelier na lang. Maaari ba? Ang layo. Ang classic talaga. Classic. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This is a shout out to my ex.
he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. IFM, ay aking best friend. I ain't worried about nothing. I am wearing a nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pic after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby, you're the boss at home. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, work.
work, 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 work. We can work from home. Oh, oh. We can work from home. Oh, oh. Let's put it in motion. I'ma give you a promotion. I'll make it feel like a vacate. Turn the bed into an ocean. We don't need nobody, I just need your body. Nothing but sheets in between us, ain't no getting off early. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby your love us at home. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, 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 work. We can work from home. Oh, oh. We can work from home. Oh yeah, girl gotta work for me. Can you make it clap? No hands for me. Take it to the ground, pick it up for me. Look back at it all, I'm for me. Put in work like my time sheet. She ride it like a 63. I'ma buy a new Celine. Let her ride in the forest with me. Oh, she the babe, I'm her boo. And she down to break the rules. Ride it down, she gon' go. I'm gon' judge, she finesse. I fight bugs, she take that. Put in overtime on your body. You ain't gotta go to work, no, work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, do it, do it, yeah, yeah. We can work from home. We can work from home. Yeah, we can work from home. Yeah, we can work from home. Yeah. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, bitter siya sa'yo kasi nga kape ka. Ginising mo ang puso ng taong mahal niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-sampung kumain, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na?
6:46 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Dado Kansyon. Friend, sabi niya, hello, best friend. Pabati naman family ko si Christy, Mimi, Bolik, Esay at Papa. Si Mona Lisa Espino po ito. Hello! At sino ba ba? Marami dyan. Madam and Sir na DJ na IFM. Pwede po pakibati. Nabati na ito, no? Eto si Cindy Man sa Lapos. Good morning! Kay Nanay Rosalinda na present na. Good morning po sa mga best friend drivers on the road natin. Naman ang driver, huwag kakalimutan magdala ng panangga sa ulan. Ayun, eto na yung babati daw yung asawa niya na si Josephine Ramos na nagtitimpla na ng kape. Wow. At pakigising naman po yung anak niya na si Joed Ramos. Gising na! Galing kay Benong Ramos, taga Palaming. San ka? Alam mo, dapat kapag naghahalo ng kape, dahan-dahan, best friend. Bakit? Para masarap. Alam mo ba, best friend, na mas lalong iinit ang kape mo pag hinahalo mo siya? Ganon? Yeah! Akala ko mas lalo lalamig kasi lalabas yung ano doon. Hindi, dahil sa friction. Wow, friction! Kaya umiinit siya lalo. At alam nyo ba mga best friend, mas nakakababa po ng depresyon ang kape kesa po sa pag-inom ng soda. Ayun. Pero wag mo namang masyadong isa puso, di ba? Baka naman kasi malamig pa, hinalo mo para lang uminit, True, di ba? Lali. At eto dahil nga etong si Isabel Granada mga best friend. Bakit? Isa rin daw sa nagiging dahilan yung pag nasusobrahan mo, yung pag-intake mo ng kape, pwedeng magdulot yan into aneurysm mga best friend. Ayun. Uy, best friend wala namang masama, di ba, sa pag-inom ng kape. Basta moderate lang. Sa tamang paraan. At dapat sinasabayan niya ng pagkain talaga. Hindi yung kakabangon mo, ganyangan. Diba? Sige, tandaan mo, best, mas maganda lang kapag merong laman yung ating tiyan, mga best friend. Tama ka dyan. At syempre, isa rin kasi sa source ng lakas natin minsan, yung pagkakape, di ba? Para magising ka. Pero best friend, mas effective yan kung kakain ka muna, may laman ng tiyan mo. Di ba? True, lalay. Kuya Dado, eto, lambingin mo daw si Ate Mons. Thank you. Ate Mons! Gising na! Alam mo, parang mas malala ka pa sa kinakatay na kambing ganon. Ate Mons! Gilaya, best friend. Susunod na po, RMN News Nationwide, the son of the nation. Best friend Nani Gunuyan, umpawil kami para sa basig na say Batio. Oo, pwedeng kang tumawag. 0917-114. Pwede rin sa 0915577523. Landline 6322255. Tutok lamang dito mga best friends sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Mula kaskolon, memorize pagyod ang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl,
morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski upbeat ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, ko forever, 'cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, mutuo ko forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. The day I met you, I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink-182 song that we beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years no call. Now I'm looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't
so from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. So from your roommate back in Boulder, we ain't ever getting older. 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 Best friend. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang tansang pinagsama-sama ginawang tamburi. Ang mga parong ng bawat tahanay nagbirinig. Ibang mukha ng saya. Himig ng Pasko nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas. Di alintana kung walang pera. Basta't tayo'y makakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. May simpleng regalo na sininong at sininang. Para sa inaanak na nagkaabang. Ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree. Ayan na ang barkada, ikaw ay niyayaya para magsimbang gabi. Ibang mukha ng saya. Himig ng Pasko nadarama ka na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas. Hindi alintana kung walang pera. Basta't tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Ibang-iba talaga. Kahit saan ikumpara, may bangip ng hangin di maintindihan. Mapapangiting bigla sa kung ano ang dahilan. Nadarama mo na ba? Mo na ba? Mo na ba? May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan
RMN News Nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga na po ng Biyernes, mga kasama. Inyong mga radyoman, ako si Buddy Oberas. Mga kasama November 10, 2017, radyoman AJ De Los Reyes. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live sa buong Pilipinas. Kasama po mga radyoman ninyo. RMN Station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA at sa Facebook, RMN News Nation. The Sound of the Nation. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. RMN News. Panahon. Intindi talaga ang panahon. Humabol si Salome pero palabas na daw ito ng West Philippine Sea. Huling namataan 55 kilometro kanluran, hilagang kanluran ng Subic, Zambales. May lakas ito, Radyoman AJ, ng hangin 65 kph, mga kasama. At pagbugso rin po na nasa 100 kilometro bawat oras. Mabilis, Radyoman Buddy, kumikilos 20 kilometro kada oras. Inaasang lalabas na po ito ng bansa. Nakataas po ang storm warning signal number 2 sa Bataan, Southern Zambales. Signal number 1 naman po sa Pampanga. Ngayon din sa Bulacan, Cavite, Batangas, natitirang bahagi ng Occidental Mindoro, natitirang bahagi ng Zambales at Metro Manila. Nakataas po, mga kasama, ang yellow warning sa Pampanga, Bataan at Zambales, kung saan magkakaroon din ng pagbaha. Siyempre doon ho sa mga mabababang lugar. Lalabas sa PAR, Philippine Area of Responsibility ng Bagyo, bukas ng umaga. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Alas 7:03. Narito po mga lugar na suspendido ang klase ngayong Biyernes, November 10, 2017. All levels, pampubliko at pribado sa Metro Manila. Lahat ba ito? Ano lang hindi nagsuspende? Makati. Pasig, pero ano sila, preschool hanggang senior high school. Ayun. So lahat po ng syudad halos sa Metro Manila suspendido maliban sa Makati at Pasig. Sa Rizal, ito yung mga bayan po na suspendido ang klase sa lahat ng level. Morong, Binangonan, Angono, Rodriguez, Halahala, Baras, Cainta, Antipolo, Cardona, Taytay at Tanay. Lalos din po, public at private, wala na pong pasok sa Bacuat, Nauhan, Oriental, Mindoro. Ganyan din po sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Buena Vista, Marinduque, Bataan Province, Batangas, Laguna, Cavite, Quezon Province, Camarines Sur, San Fernando, Pampanga, May Kawayan, Bulacan. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Sa Occidental Mindoro, walang pasok dyan sa bayan namin sa Abradi, Ilog at Magsaysay. Samantala, preschool hanggang senior high school, walang pasok sa San Mateo, Rizal. At ulitin natin, lungsod ng Makati at Pasig. Preschool to elementary sa Bukawi, Bulacan, Gloria at San Teodoro, Oriental, Mindoro. Samantala, sa mga universidad po at kolehiyo, ang walang pasok, pati trabaho ng mga empleyado, FEU Manila at FEU Makati. At Lasal Tap at Lasal Laguna, pati ang kanilang trabaho. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Makakasama yung pumbila na may standard naman na pasahero sa iba't ibang pantalan sa bansa, halos 5,000 na. Para sa detalye si Radyoman Silvestre Labay. Patuloy na inaasahan ng Philippine Coast Guard ang pagdami ng bilang ng mga pasaherong stranded dahil sa bagyong Salome. Sa huling datos ng Philippine Coast Guard sa Southern Tagalog ay umabot na sa 1,572 mga pasahero ang na-stranded, 324 rolling cargos habang 26 naman vessels at 21 ring motorbangka ang na-stranded sa lugar. Sa Bicol Region naman, umabot sa 1,144 na pasahero ang naantala sa kanilang biyahe, 254 rolling cargos, 25 vessels at 8 na mga motorbangka ang na-stranded sa lugar. Habang sa Eastern Visayas, 1,737 na pasahero, 213 rolling cargos at 5 na vessels ang patuloy na na-stranded. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesman Arman Balilo, umakyat sa kabuang 4,453 na pasahero, 791 na rolling cargos, 56 vessels at 25 na motorbangkas na ang na-stranded sa naturang mga pantalan. Pinamabuti natin na iobserbahan muna yung panahon para nang sa gayon ay masigurado natin na pag lumaot na baka sa gitna biglang lumaking alon. Yun ang mga mahirap na kalagayan.
Ipinayuhan din ni Balilo ang lahat ng units ng PCG na tiyaking mahigpit ang pagpapatupad ng Memorandum Circular number 02-13 o panuntunan ng paglalayag sa mga sasakyang pandagat kapag masama ang panahon. Kasama mo sa Maynila, Radyoman, Silvestre Labay ng DZXL 558, Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Nananawagan naman si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga APEC leader na isulong ang pagpapalakas sa tinatawag na regional integration. Ito'y sa pamamagitan niya ng pagbubukas ng merkado at palitan ng negosyo. Sa kanyang talumpati kahapon bilang keynote speaker sa APEC CEO Summit 2017, hinamon ng Pangulo ang mga malalaking negosyante na isali ang maliliit na negosyo sa kanilang supply chain. The essence of true cooperation is that all partners and everyone contributes. Charity is not what less developed economies and small business need. What they need are greater market access and the opportunity to participate in growth and development. Sabi pa ng Pangulo na hindi maganda ang epekto ng globalisasyon dahil dito na pag-iiwanan daw ng malalaking bansa mga maliliit na bansa. We must ensure that globalization does not lead to wealth generation but equitably wealth distribution as well. Si Pangulong Duterte Nanawagan po ang Human Rights Watch, mga kasama, sa mga leader ng bansang kasapi ng ASEAN na talakayin sa summit ang sitwasyon ng human rights sa Pilipinas. Ayon kay HRWA Director Brad Adams, dapat pag-usapan ng world leader ang nangyayaring patayan sa bansa na konektado sa war on drugs ang pamahalaan. Bukod sa illegal na bukod daw po sa illegal ang pagpatay sa mga drug suspect, tinawag din niya ito na ineffectual at marahas na kampanya ng gobyerno. Tiwala naman ang HRW na sa 20 mga ASEAN leader, may isa sa nila ang maglalakas loob na komprontahin si Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa issue. Tumaas ang mga insidente ng mga Pilipinong namamatay dahil sa road accident ngayong taon. Batay po sa pag-aaral ng United Nations for Training and Research, lumalabas na 1.2 million na buhay araw-araw ang nabubuwis dahil sa aksidente sa lansangan. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Arnold Favillar, tinatayang 3% ang itinaas ng nabanggit na insidente sa bansa. This is a major concern because it is everybody's, a concern for safety. So what we really need to give attention to is if the desire of everybody is to avoid any road crashes, and this would really be involving it is a comprehensive approach. Pangunahing dahilan kasi ng mga aksidente sa kalsada ay una, human error na sinundan pa ng depektibong sasakyan at sirang daanan. Dahil dito seryoso anyang ipatutupad ang mga batas kaugnay ng mga parusang maaaring ipataw sa mga mapapatunayang hindi tumatalima sa batas trapiko. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 7:09 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Yung deployment po ng NCRPO para sa ASEAN Summit ay simula na ngayong araw. Para sa detalye si Radyoman Angel Ronquillo. Angel. Babalikan natin si Angel, mga kasama. Alas 7:09 pa rin na umaga. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Bureau of Immigration nag-deploy ng karagdagang mga tauhan kaugnay ng pagdating ng ASEAN delegates. Kasama natin si Radyoman Joyce Adra. Nag-deploy ang Bureau of Immigration ng karagdagang 50 mga tauhan sa mga international airport kaugnay ng pagdating sa bansa ng mga delegado ng ASEAN Summit. Ay kay Immigration Chief Personnel Officer at Acting Spokesman Grifton Medina, karamihan sa mga immigration officer na nilagay sa mga paliparan ay mula sa iba't ibang mga field office ng Bureau of Immigration at seaport sa buong bansa. Ilan din anya ay galing mula sa main office ng Bureau of Immigration sa Intramuros, Maynila. Ayon naman kay Immigration Port Operations Division Chief Mark Red Marinas, bumuo na sila ng mga special team ng immigration officers para magproseso sa pagdating ng mga delegado ng ASEAN at iba pang dayuhang bisita na sakay ng chartered o special flights. Kasama mo sa Bureau of Immigration, Radyoman Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Balikan po natin, mga kasama, yung pagsisimula ng deployment ng NCRPO para sa ASEAN. That
portion was brought to you by Bygone. It's good to be tough. Essie Johnson. Sama natin dyan si Radyoman Angel Ronquillo. Angel! Kasamang body, simula nga ngayong araw ay nakakalap na mong puwersa ng pambansang pulisya para sa 31st ASEAN Summit. Ayon kay National Capital Regional Police Office Chief Director Oscar Albayabe, ngayong araw ay nakadeploy na ang kanilang nasa mahigit sa 33,000 na pulis mula sa NCRPO. Maliban dyan, ay meron rin augmentation mula sa Regions 1 to 5. Kaso nito, nananawagan si Director Albayabe sa mga motorista maging sa mga nagja-jogging na huwag munang dumaan dyan sa may CCP complex sa Pasay dahil na rin sa partial lockdown simula noong November 8. Samantala, bukas, paalala, November 11, alas 10 ng gabi pataas, ay sarado na po o complete lockdown sa bahagi ng SMX Block Pasay City. Sa November 12, alas 12:30 ng umaga pataas ay ang complete lockdown naman sa may bahagi ng CCP Complex sa Pasay. November 13, 12:01 AM pataas, total lockdown ng Rojas Boulevard simula sa Padre Burgos Avenue hanggang sa may Buendia Avenue sa Maynila. Maging yung mga pedestrian kasamang body na walang ASEAN ID at mga sakyan na walang ASEAN DECA sa hindi mo na magagamit ang mga nabanggit na kalsada sa nasabing petsa. Kasama mo sa NCRPO, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tata. Mga kilos protesta na naman sa gaganaping ASEAN Summit hindi pipigilan ng PNP. Detalye mula kay Radyoman Rhea Mamoga. Hindi pipigilan ng Philippine National Police na magsasagawa ng kilos protesta ang anumang grupo para sa gaganaping ASEAN Summit. Ayon kay PNP spokesperson, Police Chief Superintendent Leonardo Carlos, maaari nilang gawin ang mga kilos protesta hanggat hindi ito nakakaabala sa mga gagawing aktibidad para sa ASEAN Summit at wala sila sa area kung saan lockdown na. They can do their rallies as stated by the director, yung Silcom director. Sabi niya, they will be allowed as long as they are not disrupting the activities and they are not in the lockdown area. Sinabi pa ni Carlos na simula kamakalawa ay nagpalabas na ng advisory ang PNP para matukoy ng publiko at mga magsasagawa ng kilos protesta ang partially lockdown at totally lockdown area. Magtatagal niya ang partially lockdown at totally lockdown area hanggang November 15. Sa ngayon, nakadeploy na ang 33,000 pulis mula sa National Capital Region Police Office kasama na ang augmentation force mula sa iba't ibang police regional offices. Ang mga ito ay nagbibigay ngayon ng seguridad para sa mga delegates, ruta, venue at bilis sa mga ito habang isinasagawa ang summit. Kasama mo sa Kampo Krame, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558, Tatak RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Yung driver's license na 5 taon po ang bisa, inalabas na sa LTO, Pagadian. Para sa detalye si Radyoman Kenneth Bustamante. Bago matapos ang buwan ng Nobyembre, ipamamahagi ng Land Transportation Office LTO Pagadian ang driver's license card na mayroong 5-year validity o 5 taon ang bisa. Sinabi ni LTO District Chief Officer Juan Macaumbos, naghihintay na lang sila sa ibang materialis upang matatapos na ang pag-iimprenta ng mga lisensya. Anya, mas may mahigpit na rin itong security features. Iginiit ni Macaumbos na ipamamahagi ang mga bagong lisensya sa mga nag-apply o nag-renew ng kanilang mga driver's license. Matatandaan na nitong Agosto 2, nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act number 10930 na nagpapalawig sa visa ng driver's license na hanggang 5 taon. Ang inyong radyoman sa RMN, DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Mga naulila na naman ng mga sundalo na namatay sa Marawi, bibigyan ng 100,000 piso kada pamilya. Ang kasama natin sa RMN Bacolod si Radyoman Albert Hiner. Makatanggap ng 100,000 piso na cash assistance ang pamilya ng mga namatay na mga sundalong Negrense na ipinadala sa Marawi City mula sa provincial government ng Negros Occidental matapos inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang apila ng Negros Occidental Governor Alfredo Marañon Jr. na mabigyan ng cash assistance ang pamilya ng mga namatay na mga sundalong Negrense. Kasama sa 5 sundalong Negrense na namatay ay sina Staff Sergeant Joseph Piladuaba ng La Castellana, Corporal Ariel Arquillo ng Kawayan,
Bayan, Corporal Argelito Barua ng San Carlos City, PFC Ramonito Oxenia ng Sipalay City at Sergeant Morphy Bulagon ng Musa Negros Occidental. Inisyal na nakatanggap ang pamilya ng mga namatay na mga sundalo ng 3,000 piso, bigas, food packs at canned foods nang isinagawa ang welcome ceremony sa Provincial Capitol Grounds. Kapod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hener. Tatat Armen. Sa buong bansa, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Agad pong pinagutos ng pamahalaan ng Saudi Arabia sa mamamayan na lisanin ng bansang Lebanon at pinayong wag nang magpumunta daw doon. Nagsimulang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa matapos ang pagbitiw ni Lebanese Prime Minister Saad al-Hariri sa kanyang pwesto noong Sabado. Pakinggan po ang mga susunod na programa dyan sa mga taga Mindanao. Susunod na ang programa Serbisyo sa Katauhan. Kasama si Radyoman D sa Kote, sa RMN Affiliate, DXOC 4094 kHz o Samis. Kasama nyo sa bagong tulog ng pagbabalita. Ang Radyoman, ako po si Buddy Oberas. Radyoman AJ De Los Reyes. Ito pang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Yugip mo la, paano ganggana ka ni? Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:20 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Beautiful life, forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind.
beautiful love, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day, though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day, won't you let me inside your heart? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day, I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day, how can I ever live without you? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. IFM, ay aking best friend. Kung ako ang laman, ba't hindi pa sabihin ang iyong nararamdaman? Kailan ka pa amin nalulang ito magtatagal? Kung nililihim pa ang iyong pagsinta, sana wag sa'kin magtampo. Kung ako man ay lalayo, ako'y punong-puno na sa'yo. Mr. Pagkipot ko nga, hanggang kailan ba ganito? Mr. Pagkipot ko, ayaw mo bang malaman ko? Mr. Pagkipot, ako'y naiinip at ako'y nangangamba. Ba't di ko lang masabi sa'yo na gusto rin kita? Na gusto rin kita. Oh, para di ka na kabahan pag sa malayo nagkasilim na kakatuno ang titigan. Pero nawawala paglapit, sana ay iyong masabi pa. Kung ako pa'y gusto na, maunahan ka pa. Kaya wag ka na magpanggap na parang di magtatapat. Ako'y naiinis na sa'yo. Mr. Pagkipot ko nga, hanggang kailan ba ganito? Mr. Pagkipot ko, ayaw mo bang malaman ko? Mr. Pagkipot, ako'y naiinip at ako'y nangangamba. Bakit di ko lang masabi sa'yo?
talaga ang iyong nadarama. Ang dami diyang iba pero inaantay ka, Mr. Pakipot. Baka ako'y muuntog pa at magkalimutan na nandyan ka pala. Kaya sa't lolohin o bakit hindi? Ang pusong pinahihintay hindi ba't mali? Kaya naman Mr. Pakipot, lumapit ka na lang at sabihin mo sa akin ang nararamdaman. Mr. Pakipot, huwag ka nang matakot pa para masabi ko sa'yo na mahal kita. Mr. Pakipot ka nga, hanggang kailan ba ganito? Mr. Pakipot, oh ayaw mo bang malaman ko? Mr. Pakipot, ako'y naiinis at ako'y nangangamba. Ba't di ko lang masabi sa'yo na gusto rin kita? Na gusto rin kita. Na gusto rin kita. Na gusto rin kita. IFM. Sa elevator. Bababa ba? Oo, bababa, bababa. Bababa? Bababa, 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 bababa! Ay, bigyan ng jacket yan! Ayun! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the
napunta?